wabarakatuh. Tinagan yung gusto anak ko, makapunggulo lang ko na isa iroy na biro na pananadan. Kaya kung bugman na niya, tinagyan po kabugir ka sa mga rinarinan na dahil sa nakawarar ki bilawan saranaw. Pero lang sa magindi nga, muntias taon na yan, narumari ka sa bayabo. Makandi ka na maaf na makapangin sukor ka no kakatawan niya kung pamanas tubusutuhan tani niya kakana kulangan as tuwin na pawin yan nakudedeway niya. Kain ko na sulutan sa buluin abis dito sa buluin no ko na ilalagay pong sa isa na taman sa sapulo na isa kong wipunan.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Wala ka ka. Ay, dyan may brad. Ah. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ